puluhan na ito mga kaparmers, ay plastic mga kaparmers. Gawa tayo ng pulo mga kaparmers. So ang gagawin natin mga kaparmers na pang pulo sa ating lagaraw o haras, ito mga kaparmers. Ayan. So para magawa siyang puluan mga kaparmers, ay sunugin muna natin ito mga kaparmers at parang tunawin muna natin. Maraming paraan mga farmers ito, sa isang paraan na tunawin natin siya.